Ginising na siya, oh. So, set up ko na yung table. I've been on my way up, now it's really far down. I don't think I'll feel it when I hit the ground. In October it feels like summertime. I keep falling for you like every night. Been communicating through satellites, yeah. It's black and white. I'm all up in the clouds when it's pouring rain. Ain't never coming down unless you call my name. Yeah, we should take it slow, just like day by day. Like day by day. I'm all up in the clouds when it's pouring rain. Ain't never coming down unless you call my name. Yeah, we should take it slow, just like day by day. Like day by day. Ayan, tapos na ako maglinis, guys. And, yeah, tomorrow. Yes, so ayan na yung ating table. Ang gulo, diba? Tomorrow. Kumuha sila ng apples. Yeah, tomorrow. And, ayan, pinuno ko na ng chocolate. That's for the fruit salad. Yeah, okay. And siya, kanina, nagising na siya, nagugas siya ng kanyang steamer. Ayan, kinuha niya na yung steamer sa kanya. And si Madam, ayan po siya, nagkakat siya ng mga fruits para sa kids. Yeah, okay, wait. Coming. And magluluto na ako na, gagawin ako ng dessert after. So, ayan na yung kinat ni Tita T na fruits. Kiwi, mangoes, and apples. 7:45 na, guys. Ayan. 7:45 na. And, ang gagawin na namin ay, magagawa na ako ng fruit salad. And eto, magbabalot siya ng spring rolls. Kasi hindi pa namin natapos. Tapos, eto, magle-leche flan. Iniram ko to kay Tin kasi magpuputo rin ako para mabilis lang ang ating mga galawan. Kasi yung akin maliit, diba? Yung plastic. So, eto. Ayan, oh. Diba? Pang fiesta to. Pang fiesta. Okay. Red and orange sorbet like it is the best yet. In October it feels like summertime. I keep falling for you like every night. Been communicating through satellites, yeah. It's black and white. I'm all up in the clouds when it's pouring rain. Ain't never coming down unless you call my name. Yeah, we should take it slow, just like day by day. Like day by day. I'm all up in the clouds when it's pouring rain. Ain't never coming down unless you call my name. Yeah, we should take it slow, just like day by day. Like day by day. I'm all up in the clouds when it's pouring rain. Ain't never coming down unless you call my name. Yeah, we should take it slow, just like day by day. Like day by day. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kagabi po kayo nito, ha? Buti na nagsasabi. Kagabi pa kayo nito.
hang on, I'm going to cut that one first. Why? Because it's too big. Oh, you have to copy it? Yeah. Okay na ito. Ano to? Mataba yung piso. So fluffy. Hey, Dad. Oh. Hey, Kuya. I'm talking to the king. That's your name. And this like this much. A little bit more. How about now? That looks like a pizza. Yeah. Thanks, babe. Okay. I sorry. Keep calling me a babe. Mommy's babe. Okay. Babe. Now let me mix it up for a little bit. Oh, you're very thirsty. Ito yung bunga nga nito ayaw yung stop, no? Kasi ano nga siya to, katip siya to, katip, pero may sense ba? Stop calling babe. Okay, babe. Stop calling me babe. Mommy's babe. No. Daddy called me that mommy a babe. That's right. Then I call you baby. No. That's enough. That's enough for the day. Hang on. There you go. A little More. bit more. Yeah, yes, please. A little bit. That's enough. That's enough. That's enough. That's it. Good job. It's stir. But it's too hard to stir, remember? But now I can stir. Can stare now. It smells so good. Yeah, no? Take a look, smell. Nice, Yeah. right? Stir it. I've been on my way up, now it's really far down. I don't think I'll feel it when I hit the ground. In October it feels like summertime. I keep falling for you like every night. Been communicating through satellites, yeah. It's black and white. I'm all up in the clouds when it's pouring rain. Ain't never coming down unless you come. Guys, andun na yung, napagod na yung nag-wrap ng ating lumpia. Nakagawa siya ng 37. Ayan. Nalagay niya sa ziplock. And ako, tingnan nyo, ang handa lang talaga namin ngayong Christmas ay fruit salad. Bukas ang ano dito eh. Tawag dito, ayan, fruit salad lang talaga ang handa namin. Ang dami, diba? Kasi si Jan, gusto niya, simple lang, walang, alam niyo, wala ka na dapat ilagay. Kung fruits lang, kaya fruit salad lang talaga siya. Eto, mayroong nata de coco. Ayaw niya yung nata de coco, kaya, ayan, dalawa. Kasi kami ni Tin, gusto namin may nata de coco. Ako gusto ko talaga may nata de coco. And si Tin gusto niya rin. Tapos si Ma'am, eto din kay Ma'am bukas. Eto sa kanila. So, ayan, ang dami nating fruit salad. Ang tanong, saan natin siya ilalagay? Christina, saan natin ito ilalagay? Tirahin na lang natin yan ngayon. Tingnan yung wrap namin. Maghihiwa pa pala ako ng eto para sa kaldereta kasi palalambutin ko na yan ngayon. Tapos yung chicken nandun na. So, hanapan natin siya ng space. Bumili pa kasi si Jan ng coffee. Sabi ko wag siyang bibili ng coffee kasi wala ng space. Tigas din talagang ulo ni asawa. So, ayan, takpan na natin. Hanapan ko siya ng space sa ref. Ayan, hanapan ko ng pwesto yung dalawang salad natin. And eto, hihiwain ko na yan. Pero gagawin muna ako ng leche flan. Yun pa pala yung leche flan. Saan natin ilalagay mamaya? Ay, mamaya ko na lang siya isipin kung saan ko siya ilalagay. Pero at least, andyan na yung ating salad. Leche flan naman.
Guys, stop muna tayo dito sa kusina kasi si Madam magpapapicture. Gagawa na sana ako ng leche flan. Tingnan niyo si Madam. Hi, Madam. Papicture muna raw siya sa Christmas tree. Okay, come on. Picture ko muna sila, guys. Come on, Rian. Victorian, visit. Guys, tapos yung Victorian ni Madam. Wow, where are you going? Oh, really? Back? Ha? Asan si? Ay, yun yung mama sa vlog. Bakit? Ganun naman talaga siya. Guys, gawa na tayo ng leche flan. I-timelapse ko na lang tayo, ha? Mag-leche flan na ako. And then, puto. Then, bibingka. Yun ang aking gagawin. Tapos, mag-chop ako ng meat para sa kaldereta. Tapos, ano pang ang gagawin? Kare-kare. Ay, na, kare-kare. Chicken curry. Okay. Gawin ko na itong leche flan. I-send ko muna kay Madam yung mga pictures niya at saka ni Dion. Then, gagawa tayo ng leche flan. I-timelapse ko na lang kayo, guys. Si Holly, pinapainom niya ng gamot kasi may ano pa siya. Yes. May sipong pa siya. Ako meron na rin. Okay, Tim? Accept. Okay. So, gagawa ko ng leche flan, tapos puto, kaldereta, and bibingka, and ano pa ba? Chicken curry. So, yun ang aking gagawin. Tapos, bukas lunch nga dito sa bahay. So, para bukas, mabilisan lang kasi bukas di mo magli-lechon. So, yun dapat bantayin namin yung lechon bukas. Sana maging successful yung lechon natin kasi first time ko mag-lechon. Okay, okay. I've been on my way up, now it's really far down. Wait, gusto niyang tumulong. Kanina pa niya kinukulit sa eggs. Okay. Oh. Yes. Oh. I don't need help. Alright, alright. Can't see. Just Please. okay. Here, here. Careful with this, baby. I'm not allowed to eat in the kitchen. No, you're not allowed to eat this. Can I stop? Boys, can you turn it down, please? Do this. Turn it down. Archie, can I smell it? Yeah. Seriously, come on. So So long. okay, this one you have to be slowly. You don't need this one. Slowly with this one. Okay, put this one there. Oh, don't. Just pour it. Okay, careful. Good girl. So mommy. Wait. Can I source my spatula? Huh? Can I source my spatula? No, wait. I'm gonna get you. Wait. Yeah. Can I get my arms twist Okay. for Christmas? Okay. Yay! Okay, where is it? Where is it? Where did you put it? Huh? No. No? Why? Okay, get me. Ako na lang. I think it's gonna turn white. Huh? Just this one. Huh? Can I That's really not a good attitude. Okay. Wait. Careful. Cooking na. Can you cook the egg, please? That's how you do it. Yeah. Okay. Okay. Alright. Yep. May tubig na to, guys. Meron na. Oo nga, ready na. Oh, it smells so good, Mommy. I know. Hey. Hey, baby. Hey, babe, can I squeeze? Ano? I have to toast my hair. It's not hard. Yeah, it's not bad. Okay. Now it's more lemon. Yeah. Ayan si Kuya. I-ready niya na yung gatas ni Father Christmas. Isak yung cookies. Christmas. Yes. Yeah. Yeah. Okay. Yeah. Yeah, kasi matutulog na sila. Yep.
What's that? I would leave you this. Muscato na lang daw ibigay kay Father Christmas. What? Yeah, he only if we put it That's full, enough, Zach. he only drinks half of it. It's happens to Zach, that's enough, mate. Uy, ang dami. Tataba lalo. Fill him up, he won't be able to fly. Then he won't get him off the ground. That's right. Careful, kuya, ha? Yes. Okay, that's enough. That's enough. What? Yeah, that's enough, kuya. Right, sure. This will leave it here. Yeah. Like that. And you gotta go to bed. You better check tomorrow morning when you see if he's eaten. Yeah. You have to check the milk as well. I'll come out. What? I'll come out. No. Now. You No, won't you get can go present. slow. That's Yeah. that's right. Well, I saw it. I saw in Peppa Pig. Yung Peppa Pig? Hmm. Gives them presents. All right. Okay, go to bed. Go wee-wee now. On my way up, now it's really far down. Dito na pala yung ating leche flan. And ako gagawa ko ng puto. Tapos si Tin siya yung maghihiwa ng patatas. Ay, yeah, patatas, sibuyas, bawang para mamaya isusutay ko na yung caldereta. Ano na, 11 o'clock na. So, time-lapse na lang kayo, guys, ha? Tingnan mo sa likod mo. Hindi mo nakita sa photo bomber mo. Tingnan mo. I don't think I'll feel. Tinawag ako ni Jan. Kasi, ilalagay niya na yung bike ni Holly. Kasi matulog na siya. Hindi na siya maglakad. Ayan yung kay Zach. Okay. Here, Han. Just put it there. Ayan si Santa Claus. I know. Ayan na kayo. Ayan na yung kay Holly. Ang cute ng kay Holly. Yan yung ginawa niya sa shed kanina. Okay, here, Han. Ayan na, guys. Good job, Han. Ang cute. Very nice. Ang ganda ng bike. Timplahan ko yung aking amo ng kape. Nagpapatimpla siya ng kape. Kape kasi mahirap magbalat ng mga cartridge. Kape. Ito yung kanina. Okay. Timplahan ko muna siya ng kape, guys. Ito na po ang kape ni Miss Christine. Ayan na, madam. Dami pang... Okay. Thank you. Ang init. Ang init. Ang init. Ang init. I don't think I'll feel it when I hit the ground. In October, it feels like summertime. I keep falling for you like every night. Been communicating through satellites, yeah. It's black and white. I'm all up in the clouds when it's pouring rain. Ain't never coming down unless you call my name. Yeah, we should take it slow, just like day by day. Like day by day. I'm all up in the clouds when it's pouring rain. Ain't never coming down unless you call my name. Yeah, we should take it slow, just like day by day. Like day by day. You're the only sunset that I'll never forget. Red and orange sorbet, like it is the best yet. Guys, 2:50 na, magto-2:20 na pala. And ako na lang yung gising si Tim. Natulog siya mga 1 o'clock. Pero bago siya natulog, hiniwan niya na lahat ng mga vegetables. Ayan, nakababa na yung carrots and patatas para sa kaldereta. Yung kaldereta, inano ko na, sinutay ko na. And ito na pala yung ating puto. Luto na sila lahat ng puto. Luto na lahat ng puto. And ayan yung leche flan and yung kaldereta.
Ito, sobrang hina lang ng apoy nito. Ayan. Nandyan siya. So, palalambutin ko siya ng slowly. Ayan, sobrang hina niya lang talaga. Nakaano lang siya. Basta, sobrang hina lang. So, diba? Tapos na ako dito sa kusina. Pero bago ako matulog, pinili ni Jan ito. Ayan, mamaya kakainin niya ni Santa Claus. And ako, magpabalot muna ako ng regalo. Ayan, bago ako matulog, so punta ako sa kwarto ni Holly. Ito pala yung in-order ko sa Zara. And ang laman nito ay para kay Kuya TJ, kay Zach, tsaka kay Holly na mga damit. And alam niyo ba si Kuya, wala siya ngayong malaking regalong matatanggap kasi wala na silang ano, yung parang wala na, tinatanong namin sila, ang gusto nila is headset. And si Kuya nakuha niya na yung headset. Yun sana ang plano namin ni Jan. Bilang sila ng headset. Eh, yung regalo ni Neil is headset. So, hindi na namin binili. Ang binila na lang namin si Sak. Nagpabili na si Sak. So, yun. Na-unbox na rin ni Sak yung regalo niyang yun. Kasi nga, si TJ nauna na diba. So, binila na rin siya ni Jan. Pumunta sila sa mom. Tapos, si Kuya, last year or 2 years ago, hindi ko na maalala, ang bigay namin sa kanya ay surfboard. So, ngayon, si Sak meron siya. From Father Christmas. So, yun sa kanya. And kay Holly, yung bisikleta. Bisikleta lang. So, tignan natin. Ayun yung naman. Box. Ang cute nito, guys. Ito yung bag na backpack. Ayun, tingnan niyo. Ang cute. So, ito kay, syempre, kay Holly. Tapos, ayan. Marami dito si Holly. T-shirt. Ayan. Huwag ko nang buksan, ha. Huwag ko nang bulat-latin para madali. Kasi may kita nyo naman ito bukas. Tapos, ayan, t-shirt kay Holly. Baka parang malaki. Alam, baka parang malaki pa. 4 to 5. Ang size ng mga kinuha ko, 4 to 5. Kasi si Holly 4 na, diba? So, 4 to 5. So, ayan, kay Holly. Holly. Basta halos kay Holly. Marami kay Holly. Pero may gusto ako dito in-order na Mickey Mouse. Ayan, kay Holly. Pineapple. Pineapple. Watermelon. Ayan, ang cute, oh. Time for ice cream. Ba't ang laki? Parang ang laki. 4 to 5. Dapat pala kinuha ko 3 to. Pero okay lang yan kasi lalaki pa naman si Holly. Parang ang lalaki, no? Ito yung shorts. Ayan, oh. Fruity-fruity. Ito ang cute ng shorts na to, oh. Ayan. Size 3 to 4 yung short. 3 to 4. Malaki yung size. Ayan. T-shirt. T-shirt. Ang dami niya yung t-shirt. Kasi, t-shirt ulit. Flamengo. T-shirt ulit. Parang binili ko ata lahat ng t-shirt ni Sarah. Oh, ayan. T-shirt. T-shirt. Ito ang cute ng short. Ayun, oh, 4 to 5 ang size. Ito ang cute din, oh. 3 to 4 naman to. Tingnan nyo ang size. Ito 4 to 5. Ito naman 3 to 4. Ayan. Ito ang cute din ito, oh, puti. Ang cute. Ang size nito is 3 to 4. Yeah, 3 to 4. Parang malaki, no? Ito, oh, strawberries. 3, ano to? Maliit to. 3 to 4. And, ito na yung last. Ang dami ni Holding damit. Tapos, ito, kay Kuya. Ito kay Kuya. 8, size 8. Kay Kuya. Ito, ito kay Kuya, size 10. Ito kay Sak. Pero, naghihiraman naman silang dalawa, eh.
So, eto kay Sak, siguro at kay Kuya. So, tig-isa sila. Tapos, eto, size 10, oh. Size 10. Kasi si Kuya, biglang lumalaki si Kuya. 9 years old na si Kuya. Eto, tingnan nyo. Mayroon siya, ano to? Ayan, oh. Ayan, may print. So, ihati ko to sa doon. Ito kay Sak to kasi medyo maliit. Kay Sak. Ito kay Kuya. So, halos kay Kuya yung t-shirt. Ayan, oh. Kasi malalaki. Ayan. Ito kay Sak. Yung nakalagay na 100% cool reasons for fun. Oh, si Sak na Sak talaga to. Oh. Ito kay Kuya. Ito kay Sak. Tingnan nyo. Kita nyo. Kay Sak. Ito yung hinahanap ko para kay Holly. Ito, oh. Si Mickey Mouse. Ayan, malulobag na ako. Ayan, oh. Terno siya. So, ayan. Yan yung laman ng box natin. So, balutin ko muna to. Balutin ko lang to, guys. Sa isang box na lang, no? Wait lang. So, balutin ko muna. Timelapse ko na lang kayo. Say, there's nothing but space in between you and I. Ito na yung kay Kuya TJ. And meron ako ditong $50. Ilalagay ko sa envelope. Tapos iipit ko sa Christmas tree. And lagyan kong pangalan para kung meron sa kanyang iniwan na $50. Alam nyo na yun. And also, sabi ni Jan, sinabihan na si Kuya ni Jan na pag wala siyang makuha kay Father Christmas, bibilhan na lang siya ng something. Ewan ko kung ano. Basta sabi niya, bilhan niya na lang daw si TJ na something. So, tingnan natin kung ano yun. Pero eto, bigyan natin si Kuya ng $50. So, tapos na yung kay Kuya. And eto, ilalagay ko na dito. Kasi eto, kay Holly din to eh. In-order ko to sa Amazon. Buksan natin. Ano to eh? Cooking. Nagugustuhan ko ni Holly. Ayan guys, oh. Cooking siya. Ito yung induction na tumutunog siya na kunwari nagluluto ka. Tapos yung kettle, na tumutunog din siya na parang kettle talaga. So, eto siya. And, hindi ko na siya buksan. Si Holly na magbukas para sa inyo bukas. Ito yung knives na pwede niyang gamitin sa kusina na pwede siya maghiwa ng vegetables, fruits. Ito yun. And meron... Naglobat kayo. So, meron pa akong isa na binili in order para kay Holly. Ito yung set na mga... Ito ba? Ayan. Na rose gold and pink ang kulay niya. Ayan, oh, panluto-luto niya talaga sa cooking niya. Ayan, oh. Ang cute, diba? Ito yung whisk. Basta kompleto siya. May spatula, may tong. Ayan, basta matutuwa nito si Holly. So, ang gagawin ko, eto, ilalabas ko. Tapos balutin ko. Tapos, etong dalawa, iiwan ko dito. Tapos, ilagay ko yung mga damit niya. Ganyan. Tapos, tanggalin natin yan. Siyempre, eto. So, basta, dito ko na lang ilagay yung regalo kay Holly. Tapos, eto si Mickey Mouse. So, parang may box na siya. Madali lang siyang balutin. So, ang marami talaga si Holly. Kasi si Holly, baby pa siya. Marami pa kaming pwedeng pagpilian na bilhin. Sila kuya kasi mahirap na silang bilang kasi hindi na sila ma-toys. So, si Holly, marami na yun. So, balutin ko lang to. I-timelapse ko ulit kayo, guys. What's there to say? There's nothing but space in between you and I. It's okay.
okay that we Finally, natapos ko na rin silang balutin. Ayan na. And, nag-effort ako sa palettering ng names nila. Ayan kay kuya, oh. Sobrang effort ko na yan. Yan lang talaga ang kaya ko, guys. Para lang maiba. Kasi doon yung handwriting ko makikita nila. So, para maiba lang, di ba? And, ayun yung kay kuya. Ayan yung kay kuya. Pera. And, ayun. May pangalan na yun isa. And, may naiwan akong isang short ni Holly. So, nilagay ko na lang dito sa bag. Yung puti. So, yun na yung vlog, guys. I-end ko na to. Vlog na to. And, Merry Christmas. And, mamaya magkikisip ako ng maaga kasi diba maglilitsyon. So, thank you, guys. Please like, please subscribe if you haven't yet seen my next vlog. See you tomorrow. Mamaya. Bye! Sara na natin to. This is Santa. Stop here. Santa, can you please stop here? We've been really, really good all year. We've got milk and cookies, your favourite treat. They're sitting ready for you to eat. Guys, did you like the story? Did you, Holly? Yeah! Did you do that? Yeah?